Tay! Tay! Oh. Hindi na naman kayo uminom ng gamot nyo? Oo, walang kenta yan. Mahirap talaga magpalaki ng tatay, oh. Sa inyo eh, hindi na kayo nag-iingat ng katawan eh. Sinabi ko naman sa inyo, ako na ang gagawa niyang bukas. Itay, gusto ko bang humaba ang buhay niyo? O sige, inimin niyo na ito. Hindi yan ang nagpapahaba ng buhay ko. Ito! Salamat ha. Mabuti na abutan mo mga yan. Nadinig ko kasi yan si Kumu kanina. Hindi ka ba nasaktan? Hindi naman. Buti na lang. Esay, halika nga. Tulungan mo ko dali sa munisipyo ito. Pwede ba isalaysay mo sa amin ang buong pangyayari? Oo. Natutulog ho ako noon. Magising ho ako ng mga kalusko sa tungo ng kalabaw namin. Mga anong oras yan? Mga alas 10 siguro yun. Good evening, sir. Good evening. Sergeant Kapuli, ano nangyari dito? Chip, ito yung dalawang taong nagnakaw ng kalabaw kina Lusing. Lusing? Sino Lusing? Siya ho. Sa'yo ba yung kalabaw na ninakaw? Oo. Anong sumunod na nangyari? Tumungaw nga ako at nakita ko yung limang lalaki na ninakaw yung kalabaw namin. Nagsisigaw ako para may natulong sa mga kapitbahay. Hinanap pa nga namin pero hindi namin naabutan kaagad eh. Sergeant Kapuli, huwag mo masyadong pahirapan sa investigasyon si Lusing. Ay kung maaari, ikulong na kaagad ng dalawang ito. Ngayon din. Yes, sir. Salamat ho. Alam nga naman. Buksan mo nga pinto. Marge, utuloy mo ba kami? Mga bata mo kami ah. Ba't mo kami po kukulong? Palabas lang to. Ako nang bahalang mariglo kay Epe. Sarge, hindi ko sila pwedeng palabasin. Alam mo naman na nagpapalapat ako ng papel sa itaas. Gusto kong malaman nila na lahat ng kaso rito, ha, nasusol. Para madali ang promosyon ko. Alam ko yun, sir. Pero yung dalawang grupong yun ang pinakamalakas magbigay sa atin ng parte. At saka pag nilitis yun, baka kumanta. Di lalong sabit. Pagbibigyan kita, pero sa susunod, kapag nakahuli tayo, kahit na bata mo, kahit na malaking party natin, tutuloyan ko, ha? Hindi na mauulit, sir. Dahil lahat ng lakad ng grupo, aalalayan ko. Epe, may napansin lang ako. Maganda si Lusing, di ba? Oo nga. Halata ko ngang titig na titig kay Lusing. Akong bahala, sir. Walang araw, kasabihin din niyo sa akin, a job well done. Magandang tanghali sa'yo, Lusing. Magandang tanghali naman. Charge, kahit tayo. Sige, natatapos lang. May sadya kayo? Oo, kasi may handa mamayang gabi kina Epe. Kumbidado ka. Pagkasabi na lang mo, hindi ako pwede eh. Kain na kain, Oscar. Huwag mong sabihin, hihihay mo pa si Epe. Alam mo naman kung gaano ka kalakas sa kanya. Nakita mo na, pinakulong yung mga nagnakaw ng kalabaw mo. Salamat na lang sa rento, pero hindi ako lumalakad na hindi kasama si Oscar. Alam naman niyo, malapit na kami kasat. Kumbidado ko kay Sads. Sama niyo si Epe, ha?
Salamat. Paano? Dito na lang kayo. Benta nyo na yung galaba para may panggastos kayo. Habang nagtatago. Ha? Thank you, Sarge. Sabi ko na nga ba, hindi mo kami pababayaan eh. Sabi ko sa'yo eh, okay itong si Sarge eh. Maniwala ka sa'kin. Sige, doon ka na sa dulo. Hey! Sarge! Maraming salamat ha! Saka na tayo magkita ulit ha! Hey! Okay! Inayos ko na yung dalawa eh, bro. Tiyak na hindi nasisipot dito yun. Ang problema na lang si Lucen. Kakasal na yata kay Oka yun eh. Ba, kinakailangan gumawa ka ng paraan para mawala si Oscar. Ganery, pasok mo na nga ito. Ako nang bahala dito. Lucen, malapit ka ng ikasala. Ang swerte mo, mabait si Oscar at saka masipag pa. Oh, at matulungin. Minsan nga may namutang sa akin eh. At gusto kong subain. Pinuntahan niya at siyang naningil. Di nagbayad ka agad, ni wala siyang hiningin kapalit kahit ano. Puri kayo na puri dyan kay Oscar. Pakita ng tao lang naman ang ginagawa niya eh. Siyempre, siyempre magpapakita ng kabaitan niya para mapansin ni Lucen. Talagang mabait si Oscar. Galit ka lang sa kanya dahil ligaw ka na ligaw kay Lucen. Hindi ka pinapansin. Kahit nga sa bayan, sinisiraan mo si Oscar eh. Paano? Nahihinggit. Ano sinisiraan? Pwede ba? Tumigil na nga kayo. Mami, mag-away pa kayo eh. Ano? Si Oscar? Naman kayo? Kasi naman hindi kayo nagiinom ng gamot eh. Nasaan ang gamot nyo? Naubos na anak. Naubos na pala eh. Ba't di nyo sinasabi sa akin? Kaya na kayo, madala kayo sa doktor. Huwag na. Wala nga naman to anak. Mamaya lang ng konti wala na ito. Malakas pa ako. Malakas pa. O sige. Bupo na lang kayo. Oo. Sandali lamang tayo. Tatawag ako ng doktor. Oscar ito! Doc! Uy! Oscar Ramos ito! May pasyente kayo rito! Doc! Uy! Butang ila! Hoy! Uy! Emergency ito! Uy! Tarantado! Pagbuwas ka riyan! Hoy! Matutuwa rin! Giuseppe, tiyak may bonus na tayo! Sigurado yun, pare! Dito ah! Hiya ka! Bilisan mo! Bilisan mo! Maghala ko na naman kayo! Bakit pati kalaban ko? Pilak kalaban nyo! Tarantado ka! Huwag kang makisiyan, lumapit ka! Tahinaw ang papatay kita! Pagkikiros! Sarge, huwag mong tutok sa akin yung wala kong salana. So, balamag na ako ng kalabaw, ha? Sarge, hindi ako. Magno! Siya kabuli mo! Sinto ka na magpaliwanan! Sige na! Magtapat ka na! Mahihirapan ka lang eh. Kaya piyang tigas nito ah. Wala akong kasalanan. Hindi ako maglalako ng kalabaw. Hindi ko magagawa yun. Wagi mo yung tisdi ko. Di ba yung nagdakaw ng kalabaw mo?
Ah, siya nga. Siya. Siya. Ome, kala mas sinungaling, mo'y pahamak. Alam mo namang di ako marunong maglako ng kalabo eh. Si Bagno, di ba? Oscar, yung may-ari na ng kalabaw ang nagtuturo sa'yo na ikaw ang nagdakaw. Ayaw ang pangaminin. Pero Epe, talagang hindi ako ang magnanakaw. Alam naman ang mga pulis mo na si Bagno may hilang ng kalabo eh. Timo, pati mga pulis ko dinadamay mo. Ha? Sige. Alam nila yan. Tigas ka, ha? Tignan natin. Neng, walang makakaalam to, ha? Tarento, Tarento, ako ang tatay ni Oscar. Eh, bakit niyo kayo iwanan dito? Bawal naman talaga pumanik dun eh. Pagbibigyan ko lang si Luseng. Pwede ho ba isama natin si Tarento? Sama ako. Sandali lang. Kakausapin ko muna si Epe kung papayag. Sino yan? Sergeant Capole. Nando sila rin sa labas. Hoy, hoy. Ayusin to. Ayusin niyo mabuti yan! Hoy, alisin niyo mga timbar yan! Pati ito tago mo. Kapule, sabi mo kay Luising, magkita kami sa kwarto ko. At doon kami mag-uusap, ha? Yes, sir. Okay ba sa'yo, ka? Walang yak. Huwag mo siyang pakikialam, ha? Huwag mo siyang gagalaw, eh. Bakit? May magagawa ka ba? Ha? Alusing, sabi ni Ebe, magkita daw muna kayo sa kwarto niya. Baka doon niya dahil si Oscar. Walang hiya ka! Iwan mo ako! Mga walang hiya, anong ginagawa niyo sa akin, anak? Wala naman siyang kasalanan sa inyo, ah. Anak, anong ginawa nila sa iyo? Sinaktag ka ba? Tang, hindi naman namin sinasaktan ang anak niyo, eh. Tinatanong lang namin, eh. Anong hindi sinaktan? Anong ibig sabihin niyang tubig na yan? At yung asin na yan? Anong ibig sabihin niyan? Ididemanda ko kayo. Ididemanda ko kayong lahat. Ikaw! Tang! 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 Bitiwan mo ako! Tumayin ka! Putang ninyo, Epe. Kapag ako'y nakawala rito, papatay ko kayo lahat! Kung magsalita ka o ka parang napakadali, ano? Bago ka makalabas dito sa lugar na ito, magdaraan ka muna sa butas ng karayom! Dali! Kapag ako'y nakadaan doon, kahit saan butas ka magtago, kahit saan butas ka magsuot, hahanapin kita, susundan kita, at bubutasin ko katawan mo, putang ina mo! Ha! Putang ina mo rin, Oka! Hindi ka na makakarating doon, dito pa lang papatay na kita! Excuse me. Dali lang ako. I know, Mr. Neal. Okay, after cast staff and students. Sign our conference, please, ICU now. Meron ko din dito, nurse? Meron ho. Pakikaw nga, para malam ako. Yes, doctor. Address. Ah, good morning. Good morning. Morning. Ako si Atty. Paterno. Pwede ko bang makita ang kliyente ko? Sinong kliyente? Ah, si Oscar Ramos.
Oscar Ramos. Eh, mahigpit na pinagbibili ni Kapitan na huwag siya patanggapin ng bisita. Pasensya ka na. Ha? Hindi ako dalaw, Sargento. Abogado ko. And please, don't question my credibility. It is my right, in accordance with law, to assist my client as his legal counsel. Sorry, Attorney. Sign up. Oscar, may dalaw ka. Ako si Attorney Paterno. Ako hawak na taso. Huwag kang kikilin. Napapatay ko ito. Baba mo ang bari mo. Baba! Oscar, labas na! Bakit? Sino ko ba? Saka ka na magtanong, itatakas kita. Bilisan mo! Kumilos ka na, Oscar! Bilisan mo! Oscar, ano ka ba? Bilisan mo! Stay on there! Baba ba rin! Baba! Papatayin ko ito sa rito nyo! Baba! Baba mga baril! Sabihin mo sa mga bata mo, ibaba nila ang kanilang mga baril. Narinig nyo ba? Ibaba nyo mga baril nyo, mga tuloy na ko nito. Ibaba nyo na! Makapatay na ko nito. Pasok kayo ng maayos. Para hindi ko kayo patayin. Pasok na ko. Sige! Pasok! Pago mo, bro mo. Sir, Los Ramos.
Sandali lang, ha? Mascara. Ese, ba't narito ka? Ano ba palabas ito? Si Ka Eseng, ang pinuno ng pangkat namin na nakadistino dito. Maupo ka. Inatasan ko sila para tulungan kang tumakas. Dahil alam kong hindi ka bubuhayin ng hepe at nung Sarento. Maraming salamat, Eseng. Kaya lang, namatayan kayo ng kasamaan dahil sa paglilita sa akin. Oo nga. Nakapanghihinayang. Pero hindi dapat alalahanin. Kasama sa misyon namin yon. Misyon? Teka, Eseng. Lilawin mo nga ako. Kaya ba yung mga taong labas o ano? Hindi pa panahon para malaman mo. Kaya nga pala, pabalik muna ako sa atin. Hindi maaari magtagal na wala ako ron eh. Baka ako pagduda ng mga otoridad. Kasi kailangan maging normal ang pag-alis at pagdating ko ron para hindi sila makalata. Teka, Eseng. Si Itay. Nasa bahay ang Itay mo. Binabantayan ni Lusing. Gusto ko sana silang makita. Magpalipas ka muna. Bukas ka na ng hating gabi, pumunta sa bayan. Alam ko naka-alarma ka sa otoridad ngayon. Para maayos ko muna ang daratan mo. Lucy? Oscar? Bakit hindi mo sinabi sa akin na patay ni si Itay? Baka magmadali kang umuwi eh. Nanganganib ang buhay mo dito, Oscar. Saka, hindi ka pwede magtagal dito. May natanggap akong impormasyon na minamanmanan ng mga pulis ang lugar na to. Itay, ipinangako ko sa inyo. Ako'y maghihiyante. Hindi sa minamadali kita, Oscar. Pero baka ano pa mangyari sa'yo kung magtataga ka dito. Ako nang bahala. Ako nang mag-aasikaso rito. Masasabihan na lang kita kung kailan ang libing. Malayo pa ang doon. Cheng, kay Rami pa. Ikaw na ba narito? Sige. Mga paghamon ang tatahako mo sa iyong lagay. Oscar Amos! Oscar Juan! Ang iyong lakas. Amos! Magayaan mo ako! Balik ka na sa'yo, kumalikir! Ang iting waga kay haba pa ng daan kung hanggang saan di mo alam kaya't natutukan magpunyay Miguel! Sabi! Huwag mong itapon ang mga sandali harapin mo Ikaw, balik ka na!
Inalam mo? Oscar, baka wala mo na ako rito. Wala naman ako kasalanan sa'yo. Si Hebe may kagagawa nito eh. Oscar! Oscar, kung gusto mo, magkakampi na tayo eh. Hatun eh. Awatan niyo po si Oscar. Hatun eh. Luman, awatan niyo po si Oscar. Maiiwan ko na muna kayo rito at marami pa akong asikasuhin. Alam na ni Kaesing ang lugar na yan. Siya na ang bahala sa inyo. Salamat. O, magkita na lang tayo. Ano kaya klaseng lugar ito? Mukha yatang padilim ang kinabukasan natin, Oscar. Dati masaya tayo. Tahimik. Walang problema. Ngayon biglang nagbago ang ihip ng hangin. Sumikip ng buhay natin. Na hindi na tayo makalantad ng magkasama. Para ka ng daga na hinahabol. Na kailangan magtago sa lungga na ito. Bakit naging ganito ang swerte natin, Oscar? Walang kasagutan sa tanong mo niyan, Lucine. Kung alam lang natin ang mangyayari, sana nagawa na natin ang lahat ng paraan para makaiwas tayo sa gandong buhay. Talagang walang katiyakan ang buhay. Sa ngayon, isang bagay lamang ang tiyak. Magkakahiwalay tayo. May isang bagay pa na tiyak, Oscar. Kahit na magkahiwalay tayo, mahal kita. Lucine. Ano ang ginawa mo sa kalaboko? Tsaka akong gagawin sa'yo. Ang
Sigurado si Oscar may gagawa ng pagkamatay ni Magno. Kinakaban na ako eh. Baka tayong susunod. Ba't kung magpapauna? Magplano tayo. Unahan natin siya. Siya ang patayin natin. Tsak, pupuntahan tayo nun sa taguan natin ng kalabaw. Aba, Oscar. Alba, magandang gabi sa'yo, Kiko. Naligo ko yata. Bakit alam mo na dito ako? Dito pala ninyo itinatago mga bakang ninanakaw ninyo, ano? Hindi namin nakaw yan. Inaantay ko nga mamayari para bilin ko lahat yan. Ah, nandito ka. Hindi ako mainip. Halika, mag-inuman muna tayo. Kiko, huwag mo akong lukuhin. Hindi kita linuloko, Oscar. May kailangan ka ba sa akin? Meron. Nadali mo. Ang galing mo. Iri. Sabihin natin kay Hepe, sigurado may premyo tayo. Inireport sa amin na nabaril si Oscar sa may kural ng kalabaw. Pero nang punta namin doon, wala na. Baka na maalam mo kung nasaan. Ituro mo lang siya sa amin. Huwag kang mag-alala, hindi namin siya sasaktan. Kung alam ko kung saan siya nagtatago, Hepe, hindi mo na ako makikita rito. Siguradong nagtatago na ako kasama niya ngayon. Balitaan ko nangyari sa'yo eh. Mabuti na lang nakaligtas ka. Dinalaan kita na makakain eh. Taka mga damit mo. Ano to? Quintas. Alam ko, pero ibang klaseng quintas to eh. Para ano ba to? Galing yan kay Itay. Nandahil dyan. Kaya hindi ako napatay. Nagsilbi proteksyon ko yan. Laban sa tama ng bala. Huwag mong sabihin ang gimat to. Wala na to sa panahon ngayon. Nansuot ni Itay yan. Lahat ng klaseng sakit na dumapo sa kanya. Ay madaling gumagaling. Hindi siya minum. At naniniwala. Sabi siya ng gamot na binibili sa butika. Ngunit nang nilipas sa akin yan, saka lamang siya namatay. Ngayon lang ako na may babaril nang dahil sa suot ko yan. Nakaligtas ako. Para mandiging malayo sa akin ang kamatayan. Hindi ko inaalis sa iyo ang paniniwala mong yan. Pero para sa akin,
Ang alam kong nagligtas sa'yo ay ang pagtitiwala mo sa Diyos at ang determinasyon mong mabuhay. Walang kinalaman to. Eseng, hindi kita pinipilit na maniwala sa akin. Alam ko ang Diyos na nagligtas sa akin. Pero siguro, kagustuhan din niya na mapasakin ang kwintas na ito. Para aking mabuhay pa at makagati sa mga kapihan dinanas ko. Hindi ba? Huwag na nga natin pagtalunan yan. Baka kung saan pa tayo umabot eh. Ang mahalaga ngayon, makaalis ka rito. Alam ko mainit ka. Huwag muna ngayon, Eseng. Tatapusin ko muna ang dapat kong tapusin. Good shot! 22. Last ball. Kwarta na ito, Dodo. Inu ka muna at last ball ka na eh. Sige. Sweetheart, nag-stay na lang sana tayo. Next time na lang, sweetheart. Uwi kasi ang Mr. Kubukas eh. Kung gusto mo sa susunod, kahit walang uwian, pwede. Sige. Good night. Good night. Bye. Good night. Butas ang karayom na pinaglagay mo sa amin. Bakit mo akong tinarito? Marami kang atraso sa akin ngayon. Alam ko, ginamit mo si Maglong Kalabaw at ang grupo niya para gantihan ako. Kinasangkapan mo si Sardeng Kapuli. Para mapagbintangan ako magnanakaw. Para makulong. Dahil sa hindi mo makuha si Lusing. Hindi naman ako tuloy, Opa. Patawarin mo na ako, Opa. Hindi ko na ulitin. Hindi ka tamaring mapatawan. Dahil sa ikaw ang pumatay sa tatay ko. Ano? Hindi ko naman sinasadya ang pagkamatay sa tatay mo. Baka namang oras niya lang talaga mamatay. Nagbibiro lang naman ako eh. Nakikita mo ba ito? Oh. Alam mo ba kung ano ito? Oo. Dynamite! Anong gagawin mo niyaw ka? Huwag ako ka! Sasabog yan! Tabong niyaw ka! Sasabog dito yan! Tabong yan! Isa sa mga dinamitang ito ay may laman. Ano ngayon? Ano ang gagawin mo yan? Maglalaro tayo. Ay, tikalagan muna ako para makapaglaro tayo ng mahusay. Ha? Ha? Sisindihan ko ito sa ulo mo. Ha? Maswerte ka kapag walang laman. Kung may laman naman at sumabog, sorry ka na lang. Tingnan mo yung ginagawa mong yan. Hindi naman patas yung ginagawa mong laro natin eh. Oh, Karyon, tingnan mo mabuti sarili mo. Oh, para makita mo. Kumalapit na sumabog ang ulo mo. Oka, huwag mo nang pasabugin ang ulo ko. Eh, wala nang laman ito eh. Marami ka pa sinasabi. Dito wala kang tsansa. Diyan meron. Mamili ka. Anong gusto mo? Ano yung hindi ko gusto? Ikaw na lang bahala. Total, ikaw rin lang nasusunod eh. Tingnan mo ito. Hindi mabiro. Karyon? Oo. Oh. Kapag ito'y hinipan mo muli, tutuloy yun ang kita. Oo? Oh? Oo. Oh. Oh. Oh.
Ha? Ha? Oscar! Oscar, patayin yan! Oscar! Tignan mo ang sarili mo. Oh, nakikita ko yan! Patayin yan! Sasabog ako rin ka! Buka! Oscar! Tanginan mo! Tanginan mo! Wala, wala, hindi putok ha? Swerte ko ha? Talaga ba swerte itong tarantado? Hindi ka pa oras ano? Pero hindi kita titigilan. Sabi mo mamimili ka, baka dami ka yan, daya-daya mo naman. Ha? Huwag kang magulo. Oo, kapatawarin mo na ako, sinabi ko na. Ha? Sisirin mo na naman! Buka! Buka! Patay mo yan! Buka! Patay mo yan! Kita ka lang! Patay, ha? Oh, Oscar, wala nang biruan yan, ha? Siguro naman yun, patatawarin mo na ako dalawang beses na yan. Talaga wala akong kasalanan. Talagang maswerte ka. Tingnan mo, take lang pala yung ginagawa mo sa akin. Talaga ikaw, palabino ka talaga eh. Oh, bakit sinuot mo pa? Peg nga yan, binibiro lang naman kita eh. Pero tingnan mo mabuti yung tinatapakan mo. Ha? Huh? Ay, totoo pala ito, Oscar! Hindi ka pala binibiro! Oscar! Tangino mo! Pampanay mo pala ako! Anong gagawin mo yan? Oscar, huwag mo sindihan yan! Huwag mo sindihan mo! Para mamamatay mo rin ako! Punta! Hindi mo lang naman ako eh! Oscar, huwag mo siya patay mo yung kapal! Matutunan maliligyan ako rin ako! Oscar! Sa Sinitang, ang kapatid ni Danilo. Matagal ka na nga binabanggit ni Kaising eh. Kaya alam ko na ang tungkol sa'yo. Kung gusto mo, dito ka na muna tumira. At magtrabaho sa tapahanan niyo. Para kahit papano, kumikita ka. Pero, hindi ako marunong ng gawain yun eh. Tuturuan kita. Tayong mga Pilipino, ay ang tunay na may-ari ng lupa. Sa pangkatan ng lupang ito, ay dinilig natin ang ating pawis, dugo at luha upang ang sambayan ng Pilipino ay makinabang sa ating paghihirap. Subalit, ano nangyari? Ang mga kapitalista na parang mga linta ang siyang sumisiklip ng bunga ng ating lupain. Ano ang ginagawa natin pamahalaan? Tayo ba'y kanila tinutulungan? Hindi! Magkasabot pa sila sa pagpapahirap sa atin. Matagal na tayong pinabayaan ay inalisang patay ng karapatan. Yan ang dahilan, mga kapatid, kung bakit kami naririto. Upang bigyan kayo ng pagkakataon na makiisa sa amin, sama-sama tayong makikibaka, ipaglalaban ng karapatan na magkaroon tayo ng gobyerno na titingin sa atin ng pantay-pantay, walang mahirap, walang mayaman! Kailangan kumilos tayo kagad sapagkat wala ng panahon. Hanggang sa muling pagkikita, hihintayin kong lahat ang inyong mga pasya. Magandang gabi po sa inyo lahat. Mabuhay si Kaya Elmi! Mabuhay! Mabuhay! Salamat po. Maraming salamat. Kaya Elmi! Ikaw, Oscar. Baka pala'y sinasabi ko sa'yo. Oscar. Kamusta? Mabuti naman. Libale, alam ko na ang problema mo. Nasabi kami ni Kuya Danilo si Kaising sa pangkat ni Kaerni. Maganda naman ang layunin nila eh. Balang araw, makakasama mo rin sila. Malalaman mo rin. Oh, madali ka palang matuto eh. Hindi magtatagal, masasanay ka na rin. May mga sundalo. Huwag mo silang pasinin. Parati naman nagpapatrolya yung mga yan dito eh. Huwag kang pahalata.
Sir, hindi pa si Oscar Ramos yun. Yung pumatay sa chief of police. Wanted yun ah. Oscar Ramos! Dito tayo. Dito tayo! Dito! Ating paraiso. Dito, walang makakatutunan sa iyo. Walang manliligalig. Dito, walang problema. Oh, tayo na. Ito din, paterno? Oscar. Ba't kayo narito? Taga rito ako. Ngayon ay malalaman mo na kung sino talaga kami. Panahon na para makilala mo kami ng lubusan. Major, tahimik kami mamamayan eh. Takot kami sa gulo. Nung makarin kami ng puntok, nagtakbuhan kami. Kaya wala kaming alam sa nangyari. Siguradong si Commander Erne yung may kagagawa nito. O baka naman ikinakailan ninyo? Hindi ho. Hindi ho namin kilala ang taong yon. Pangalan lang niyo ho ang naririnig namin. Tumatapos ang puntok ka, kaya sila nagtakbuhan. Matagal ho kami nagtago. Pagkatapos ng putukan, eh, nang sumilip kami, wala na ho sila. Oo yun, Sir. Pinasasabi ni Congressman, umpisa sa 15, pansamantala niyo muna ang babawasan ninyo mga sweldo. Ba, hindi pwede yan. Lit-lit na nga na kinikita namin, eh, babawasan niyo pa. Eh, ano pa matitira sa amin? Kung ayaw niyo pumayag, hindi na kayo maring tumira sa lupag ito. Tatayo ko ito ng bago kong negosyo at lalagyan ko ng mga sarili kong taon. Saan naman kami kukuha na ikabubuhay namin? Ewan ko. Binibigyan ko kayo ng sanlinggo para maganap. Pero, hindi naman ako siguro ganun ka sa mga tao. Ano malay nyo? Kung bago makalipas sa sanlinggo, pagbago ang isip ko, siguro sa conditions na ating pag-uusapan, nasa rest house lamang ako. Alam nyo, madaling kausap si Congressman. Lalo ka na tatasi mo, ang ganda ng anak mo. Alam mo, Ophelia, matagal ang sinabi sa akin ni Congressman na may gusto siya sa'yo. Ano ba naman yung pagbigyan mo siya na isang gabi? Huwag ka na magdalawang isip, kapatid. Alalahanin mo na lamang ang mga kapihang inabot mo sa kanila. Ang pagkamatay ng iyong mama. At huwag ka na rin umasa na mabibigyan ka nila ng hustisya. Sapagkat kung noon na wala kang ginagawang masama, ito ay pinagkait nila sa iyo. Ngayon pa.
Kailangan ka namin, kapatid. Malaki ang maitutulong mo sa aming simulain. Sapagat ikaw ay matatag. Ikaw ay matabang. Pero kailangan mo rin kami. Sapagat kahit gaano kakatag, kahit gaano kakatapang, kung wala kang tungtungan, mabubuwal ka rin. Buksan mo ang iyong isipan, kapatid. Narito ang paraiso ng pag-asa. Ito ang samahan na makapagbibigay sa iyong tagumpay ng katarungan. Ito ang pugad ng mga taong makikiramay sa iyo. Kapag tinaas mo ito, tininom, nangangulong kong tinatanggap mo na. Sinasabi ko na nga bang, darating ka. Siyempre, hindi mawawala sa tao ang mag-ambisyong yumaman. At siguro naman, napag-isip-isip mo na kung ano magiging takbo ng buhay mo ko sa kasakali. Ha? Hindi ko hinangad na yumaman sa ganitong paraan. At lalong hindi ko inambisyong maging kerida mo. Pagkatapos ng gabi nito, aalis din ako. Isang bagay lang ang hinihiling ko sa'yo. Huwag mo nang higpitan ang mga trabahador. Huwag mo nang bawasan pa ang kinikita nila. Namin. Uso ko pala ang martir ngayon. Yung lamba, kung gusto mo, dadagdagan ko. Hindi lang basta pangako. Sumpa. Salamat. Oscar. Salamat. Binabati kita. Maraming salamat sa inyo, Kapero. Maraming salamat sa inyo, mga kaibigan. Binabati kita ka, Oscar. Ay ba? Ikaw na uminom yan. Binabati kita. Maraming salamat ka. Mamyala, mamyala. Maraming salamat. Sana sa susunod, makakuha uli ng kagaya niyang mapakinabangan. Oh, inuman tayo. Oh. Bagong tao. Adyo niyo kawayan, President. Ah, Oscar. Sa'yo ko binibigay ang misyon to. Ikaw ang papatay kay Congressman Jimenez. Bakit ko siya papatayin? Walang dahilan para patayin ko siya. Hindi pang sariling kaaway lamang ang dapat patayin. Kundi lahat ng tao na gumagawa ng masama sa kapwa. Lahat ng masamanda mo ay dapat bunutin sa lupa. Isa yan sa patakaran ng organisasyon na dapat sundin ng bawat kasabi.
Mahusay pala kayo mga bayo, Congressman. Teka nga muna. Ngayon lang kita nakita. Sino nagpasok siya rin? Kayo. Kayo ang dahilan kung bakit ako nagpasok dito. Dahil sa ginawa niyong pangangabayo kay Ophelia kagabi. Anong katarantaduan ang pinagsasabi mo? Hindi katarantaduan ito. Buntis ako, Efren. Kailangan magkausap kami ni Oscar. Alam kong hindi siya makakapunta rito. Kaya dalhin mo ako sa kanya. Hindi ko alam kung nasan siya ngayon, Lucine. Hindi na kami nagkita mula noon. Pati ba naman sa akin magkakaila ka pa? Alam ko naman ikaw lang kaibigan niya dito. Totoong sinabi ko sa iyo, Lucine. Teka, si Attorney. Baka si Attorney ang... Hindi totoong Attorney yun. Kasamahan mo siya. Nakikiusap ako sa iyo. Sana'y pinagkailan mo na lamang ako kay Lucine. Yun na nga ang ginawa ko, Oscar, eh. Kaya lang, alam niyang ako kasama mo. Mapilit siya, eh. Gusto niya na rin magkita kayo. Alam mo, Yeseng, kung sa bagay talagang sabik na rin akong makita ko siya. Lalo-lalo na, buntis siya ngayon. Kaya lang, alam mo naman ang katatayuan ko. Masyadong delikado. Siguro naman kung hindi ko siya dalawin, marahil maintindihan niya ako, di ba? Ito na yung pinakuha mo sa coconut plantation. Bakit ito lang? Nagre-reklamo na nga ang mga tao, eh. Maliit daw ang kita nila ngayon. Teka muna ka, Ernie. Akala ko ba'y kaya mo kinuha ang pamamahala ng plantasyon? Eh, para tulungan sila. Bakit mo sila kinukwaltahan? Dahil binibigyan ko sila ng proteksyon. Kung hindi dahil sa takot sa akin ng kamag-anak ni Congressman Jimenez. Patagal na sila muna. Yung mga manggagawa, karamihan ay kamag-anak at babaryo. Matagal na silang naghihirap. Bakit hindi natin pabayang makaahon muna bago mo sila kaltasan? Paano andar ang sasakyan kung walang gasolina? Paano ko papatakbo ng organisasyon kung walang pera? Attorney Pelayo, isa sa mga kliyente niyo ang nagsumbong sa amin. Sinasabi niya na ito rong bahit lupa mo ay kinamkam mo lamang sa kanya. Anong kinamkam? Idinipenso ko nga sa korte, ah. Na ipanalo ko naman ang kaso niyan. Pero binayara ka naman ang kaso, hindi ba? Ngunit nalinlang mo siya. Napapirma mo siya sa isang kontrata para mapasayo ang tahanan ito. Ganyan din ang gagawin ko sa iyo, Attorney. Pipirma ka sa isang deed of sale para mapabalik ang bahit lupa nito sa kanya. Pirma. Eh, kung ayaw kong pumirma. Papatayin kita. Masunurin ka naman pala, Attorney. O, sige, salamat. Siya nga pala, Attorney. Palagay ko, ang taong katulad mo ay di na dapat mabuhay. Mawalang galang ho. Sino ho sa inyo si Judge Lagunsa? Ako, bakit? Meron ho sana kung gustong ipaki... Huwag mo akong istorbin, baka malasin ako. Talagang mamalasin ka, putang amo. Pwede. Hindi mo dadagdagan to, impound namin yung truck mo. Maawa naman ho kayo, sir. Pamigyan ako natin to, pare. Kulang-kulang, binibigyan mo sa amin. Ano ba? Palagay mo sa amin, pare? Ang kita ko, eh.
Sir! Ano ba kaso mga bata? Rakban, sir. Rakban? Yes, sir. Dating gawi. Halika rito. Alam mo na may truck, bud. Takbo ka pa ng takbo. Ha? Sir, impound natin yung truck, sir. Kulang ang binigay, sir. Kulang ba binigay? Ako na lang magpupuno niya. Magandang gabi ho, Koronel. Magandang gabi naman. Dito ho tayo. Kanina ko pa kayo hinihintay. Akala ko, hindi na kayo darating. Hindi kayo, sumunod kayo sa akin. Dito. Dito, tuloy kayo. Kita niyo security dito sa safe house, ha? Yes, sir. Gandang gabi, okay, Ernest. Gandang gabi. Ito na lang po mga natitirang kotse, Colonel. Bah, kailangan i-dispose na ang mga kotse ito. Alam niyo naman, medyo nagkakainitan ng operation sa anti-car natin unit. May mga bata naman tayo doon, Colonel. Oo nga, pero alam mo naman yung mga yun, eh. May mga mahilig magpalapat na papel. Baka isabit tayo, magkahiyaan lang, mahirap na. Ito, partner. Lahat ng kakompetensya natin sa negosyo, pwede natin dispatchain. Pati yung pumapapel sa anti-car napping. Lusot tayo. Hindi tayo masisisi. Itong hitman. Maliwanag na sinasamantala nila ang pagiging wanted ko. Sabihin man nila na ako at ang grupo natin ang siyang pumatay sa mga biniktima nila. Maniniwala mga alagad ng batas. Madidiin tayo. Lalo-lalo na ako. Sapagkat hindi ako maaaring makalantad para i-depensa ang aking sarili. Oo nga. Yan ang dahilan kung bakit kailangan mo siyang patayin. Meron tayong intelihensya. Mga tao mag-iimbestiga kung sino siya at kung ano ang kanyang modus operandi. Alam kong mayroong koneksyon ang taong yan. Pero malakas din ang ating suporta. Kaya natin. O, paano, pare? O, sige, pare. Kung may bago ka sa sakyan, dali mo na lang dito. Magandang umaga ho. Karen Barema, kamusta ho palo ninyo? Ayos lang. Siguro makakapar. Sandali lang ho. Meron lamang akong bibigay sa inyong regalo. Teka muna. Si Oscar Ramos Cano. Mga bata! Inyo ko kilala, ha? Thank you.
lang kayo. Ako din. Kayo, ha? Oo, bae. Ka naman, pare. Oh, Eva, aminong ka, ho? Sige na. Kailangan magsaya tayo. Bakit hindi ka makipagsaya sa amin? Ngayon pa na ikaw na ang kinikilalang hitman ng organisasyon natin. May problema ka, no? Maaari bang tumuloy? Hindi na tama ang ginagawa ko. Marami na akong pinapatay. Mga taong lalamang kinalaman sa buhay ko. Pero masasamang tao naman ang pinapatay mo eh. Dapat lang sa kanila yon. At ginagawa mo yun dahil sa ideolohiya natin. Yan nga ang hindi ko maintindihan. Bakit kailangan tayong pumatay? Para mabuhay lamang ideolohiya natin. Kung ganun pala, hindi palubos ang pakikisa mo sa amin. Maraming bagay ka pang dapat matutunan, Oscar. Siguro nga. Dahil ngayon lang alam ko lang na pumapatay ako dahil sa kagustuhan lang ng isang tao. Si Kaine. Sinusunod ko siya bilang pagtanaw ng utang na loob sa ginawa niya sa akin sa pagkakadala rito. Kahit papano, alam kong gusto niyang iligtas ang aking buhay. Pero sa ngayon, ang pakiramdam ko'y bayad na ako. Ayoko nang pumatay. Ayoko nang maging hitman. Huwag mo sabihin may plano kang kalabanin siya. Wala. Kinikilala ko siya bilang pinuno natin. Kaya lang, gusto kong magkaroon ako ng aking sariling desisyon. Hindi yung para akong disusi. Na pwede niya akong paandarin pahintuin kung kailan niyo gusto. Hindi ako nagkamali ng pagkakilala sa iyo, Oscar. Gusto ko ang pagiging prangka mo. Siguro, gusto mo rin kausap mo, prangka, no? Prangka rin ako, Oscar. Gusto kita. Sinusiyahan ka rin ba ni Kaerni? Para ano? Para magpakababa sa'yo? Hindi. Gusto kita, Oscar. Hindi ko sinabing mahal kita. Pero darating din yun. At dahil prangka ako, sasabihin ko sa iyo kung kailan. Ikaw, alam ko hindi mo pa ako mahal. Malamig ang halik mo. Pero dahil prangka ka rin, siguro, sasabihin mo sa akin kapag mahal mo na ako. This has gone too far. Dahil lamang sa ilang gawain ng masasamang elemento na pagbibintangan ng lahat ng taong gobyerno ni masasama. Isa pa ang Oscar Ramos na yan. He's a pain in the neck. We must get him by all means. Ano, Alin Sepa? Tuloy na palang iniwan ni Oscar si Lusing. Eh, kung ako pinili niyo manugang, di... Inay! Ha? Ah. Inay! Inay, tulungan niyo! Binet, tulungan mo kami! Dalian mo! Aray! Oh, dahan-dahan naman. Baka mabungi ang apo ko. Kita mo, Lusing? Kung ako naging asawa mo, di ba kasama ka sana sa ospital? Tumigil ka nga rin, Toto. Baka si Payo na rin eh. Mau ka ng tricycle, please! Ilabas yung tatlo. Rago! Huwag kayo sa amin! Kenny! Tainik! Huwag kayo sa amin! Huwag kayo sa amin! Kenny! Huwag kayo sa amin! Tainik! Kenny! Rago! Rago! Huwag kayo sa amin!
Huwag mo silang patayin alang-alang sa akin. Mga kasamahan ko yan sa layo. Alam ko. Pero sumabay sila sa ating alipunduin. Hindi na naisip na ang perang yun ay para sa ating bayan. Walang puwang sa ating organisasyon ang mga magnanakaw. Kami na ho sasagot sa mga pagkukulang nila, Kay Ernie. Patawarin niyo na ho sila. Mahigpit lang siguro ang kanilang pangailangan, kaya nila nagalawang koleksyon. Ngayon lang naman sila nagkamali eh. Pagbigyan mo na sila, Kay Ernie. Patawarin niyo po ulit! Patawarin niyo po ulit! Patawarin niyo! Hindi ko sila maaaring palayain. Baka isuplong pa tayo. Isa pa ayok na maulit ang pangyayaring ito. Baka pabari sa mga putang na yan. Huwag! Huwag kayo rin! Jack! Matagal tayo nagsama ka, Ernie. At marami ka ng mali na gawa. Pero wala kang narinig sa akin. Wala akong pakialam. Kung hindi mo nagustuhan akong ginawa, ginawa ko yun para sa ating samahan. Bakit? Marami rin akong na itulong sa'yo. Minsan lang ako nakiusap. Hindi mo pa ako pinagbigyan. Babalik na ako sa amin ngayon. Higit nila akong kailangan doon kesa dito. Papayagan kita umalis. Pero pag hindi ka bumalik agad, para makipag-isa sa'kin, hindi kita bibigyan ng pagkakataon para mapalaking sakop mo. Katulad ng matagal mo hihangan. Hindi naman kita bibigyan ng pagkakataon na mapatay mo ko. Bakit pa pala ito yung suot mo to? Nung bumabaril ka sa pisngi, suot mo yan? Siguro agimat yan, ano? Tayram naman, oh. Bakit ba ayaw mo sumagot? Parati ka nalang ganyan, ah. Oscar? Baka, Ernie. Tuloy kayo. Ka, Oscar. Importante itong misyon na papagawa sa'yo. Kapag ikaw ay nagtagumpay, ito ay isang karangalan para sa'yo at para sa ating samahan. Kaberong, magandang umaga sa inyo. Magkaya mo marito! Papatayin niyo tatay ko! Hindi rito. Napadaan lang. Meron lamang akong gusto linawin sa tatay mo tungkol kay Ernie. Sinasabi ko na nga ba't yan ang itatanong mo sa akin eh. Bueno, panahon na para malaman mo ang katotohanan. Si Ernie ay hindi kasama sa pangkalahatang organisasyon. Kaya ang ating samahan ay peke, kulorom. Matagal na pala kayong magkakasama ni Ernie. Bakit kayo sumapi pa sa kanya? Samantalang alam na pala ninyong ganyan. Huli na nang malaman ko. Matanda na ako. Hindi ko na kaya lumaban pa. Basta ka mayroon siyang banta na sino man tumiwalag sa samahan ay papatayin niya. Ayokong madamay ang mag-ina ko. Kaya pumirmi na kami roon. Bakit hindi kayo pinatay nang malis kayo? Darating yun. Alam ko. Hindi kaya sinisiraan lamang ninyo si Kayani sa kanyang ginawa? Kaberong, kung totoo ang sinasabi ninyo, bakit kayo naglihim sa inyong mga kasamahan? Paano'y nakasiksik na sa utak nila ang lahat ng salita ni Kayani? Siya ang pag-asa. Siya lang ang magpagpapaligaya, mag-aangat sa kahirapan ng mga tao. Paano mong babaliin yun? Maniniwala kaya sila sa salita ko kaysa salita ni Ernie? Mahirap talagang tanggapin.
ka, Oscar. Pero wala nang mangyayari. Puro pag-asa lang matitira sa mga tao. Marami nang naitatagong pera yun si Ka Ernie. Sinosolo niya. At kayo, ginagawa lang niya kayong kasangkapan. Hinihintay lang niya na tumaas ang presyo ng iyong ulo. Pagdating ng araw, siya rin ang makikinabang. Siya rin ang papatay sa'yo. Hindi ako madaling maniwala. Paano ako makasisiguro na hindi kayo nagsisinungaling? Ang kasinungalingan, bago mo mapatunay ang kasinungalingan, kailangang malaman mo muna ang katotohanan. Ito ang pinagbili ni Ka Ernie na gamitin mo. Ito po ang inyong lingkod, si Rosana Sanchez. Silence, sir. Mabati sa inyo ng isang magandang araw. Ang panauhin po natin sa araw na ito ay si Father Rumi. Ibibigay po niya ang panig ng simbahan tungkol sa nangyayaring krisis sa kasalukuyan. Tulad na sinasabi ng marami, hindi namin sinasakop ang kapangyarihan bilang opisyal ng pamahalaan. Hindi rin namin sinasakop ang karapatan ng mga mamamayan na nasa ilalim ng batas. Ang kinakatok lamang namin ay ang damdamin bilang Kristiyano. Kung minsan ay nalilimutan ng ating mga kababayan na tayong lahat ay magkakapatid. Kapayapaan at pagkakaisa ang kailangan nating pairalin. Hindi dapat magkaroon ng digmaan ang Pilipino sa kapwa-Pilipino. Anumang bagay na maaaring hugasan ng tubig, ay huwag nating hugasan ng dugo. Oscar, tirahin mo na. Ano pa iniintay mo? Ewa. Salamat po sa pagdalo ninyo. Ewa lang ano ba? Sige po, Father. Ba't hindi pa binaril? Ako ang dapat magtanong. Kailangan ba patayin ang ganong klaseng tao? Thank you.
Hindi namin natupad ang misyong ipinagagawa mo. Ayaw patayin ni Ka Oscar ang taong ipinapapatay mo. Bakit? Nagkasundo tayo. Napapatay lamang ako kung kinakailangan. Nakita ko na mahal ang mga taong bayan ang taong ipinapapatay mo sa akin. Kapayapaan, kaunlaran at pagkakaisa. Ang mensahe niya para sa madla. Pareho lamang kayo. Kaya lamang. Siya'y totoo. Ikaw, hindi. Anong pinagsasabi mo? Anong mali mo sa demokratikong himagsigan? Alam ba, suliranin ang mga taong bayan na matagal ang naapi? Ang kanilang suliranin ay katarungan. At yan ang pinaglalaban ko. Kaya huwag mo sasabihin na ako hindi totoo. Maaaring hindi maliwanag sa akin ang tungkol sa himagsigan. Pero okay, nakakaunawa. O na tama at mali. Tama ba ang ginawa mong pagpatay sa mga tagabari pandan? Sa oras ng himagsikan, ang buwis ng kataksila ni kamatayan! Sa kabila ng pagtulong ko sa kanila, ibig ba na lumaban sa akin? Sila yung mga taksil. Pati ba mga bata? Mga matatanda? Mga babaeng walang laban? Inubos mo silang lahat. Para makuha mo ang lupang pag-aari nila. Nagtapat sa akin si Kaberong noon. At naramdaman ko na totoo ang sinasabi niya. Matagal mo nang niloloko ang mga tao rito. Ginagamit mo sila para sa iyong sariling kapakanan. Mula ngayon, Ernie, huwag mo lang asahan na magpapailalim pa ako sa iyo. Maghiwalay na tayo ng landas. Sapagkat ikaw, isang huwad na makabayan, isang demonyo na nakakatawa sa to. Walang kikilos. Sige, na magkabatayan tayo. Kasama, gusto kong malaman ninyong lahat
na ako ay humiwalay na sa grupo ni Kang Ernie. Dahil napagalaman ko na ang ganyang samahan ay hindi tunay na makabayan kung hindi samahan ng mga tulisan at manungulimba. At gagawin ko ang lahat ng paraan para ipagtanggol ko kayo sa kanya upang kayo ay makaiwas sa pinapataw niyang buwis. Lalabanan natin sila. Bibigyan ko kayo lahat ng sandata. Thank you.
Dol! Punta kayo! Dol! Tabo! Ng bala si Ka-Oscar. Baka may agimat siya kayan ni. Tumakas na tayo. Anong agimat hindi ito? Putang ina niyo. Bala kayo. Ayoko. Bala! Putang ina niyo. Wala kang drug. Nalang siya pa. Aba, Oscar. Sulusing. Nasa itaas. Halika. Mahal. Oscar! Oscar! Kumusta kayo? Eh, mabuti. Ikaw. Mabuti rin. Ang laki-laki na niya, oh. Oo nga, eh. Gabi-gabi na, gising pa ito. Ngayon lang naman nangyari na, siguro alam niya darating ka. Nabigyang ganaba siya? Oo, sa'yo ko nga pinangalan. Junior. Oo. Junior, Junior. Oh, gusto mo yan? Ha? Huwag mo kakainin, marumi yan. Oh, gusto mo ba yan? Ha? Oh, tingnan mo itong anak mo. Gustong-gusto ang kwintas ko.
Gusto mo ba talaga yan? Ha? O, oh, yun ah. Oh, wow. O, oh, sige, suot mo. Aalis ka na. Ang dali mo naman. Saan ka ba pupunta? Hindi ako maaaring magtagal. Kung maaari nga lamang, hindi ko kayo gustong iwan. Lusing, maghahanap muna ako ng bagong titirahan natin doon sa malayo-layong lugar na walang nakakakilala sa akin. Sawa na ako sa katatago. Gusto ko lang matahimik. Yun ang bahay, sir. Nandiyan si Oscar Ramos. Sabik na ako sa inyong mag-ina. Na makatigil kayo ng mga... Sumuko ka na! Napapaligiran ka namin! Sumuko ka na! Pagsubok na may inibay ang iyong loob.
kahit ang bukas di sasapit pa. May sigaw mo ang doon ay narating mo na.